likas na sa ating mga Pinoy ang pagkahilig sa matatamis na pagkain. Kaya nga hindi na nakakapagtaka na sumikat din sa atin ang donut. At kapag donut na ang pinag-uusapan ay di na mawawala ang pangalan ng Dunkin Donuts na isa sa pinakakilalang brand hindi lang dito sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. At kung interesado ka ring malaman ang kwento sa likod ng brand na to, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Dunkin Donuts at ang iba pang mga bagay na dapat mong malaman tungkol dito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Magsisimula ang kwento ng Dunkin Donuts sa founder nito na si William Rosenberg na ipinanganak noong June 10, 1916 sa Massachusetts sa Amerika. May grocery store ang pamilya ni Rosenberg pero sa kasamaang palad ay nagsara to nang tumama ang Great Depression noong 1930s. Dahil dito ay napilitang huminto sa pag-aaral. Ang noon ay nasa 8th grade na si Rosenberg at naghanap na lang ng trabaho para makatulong sa pamilya. Mula sa edad na 14 ay marami na siyang napasok na trabaho. Mula sa pagiging telegram delivery boy sa Western Union hanggang sa pagiging sales manager ng isang kumpanya ng ice cream. Nang magsimula naman ang World War II ay nakapagtrabaho siya sa isang shipyard sa Boston. Dito niya napansin ang mga lumilibot noon na food cart na nagtitinda ng mga pagkain at inumin sa mga trabahante. Dahil dito ay nagka-ideya siya na pwede niya tong gawing negosyo. Kaya gamit ang inutang na pera at konting naipon ay bumili siya ng mga lumang truck na i-convert niya bilang mga food truck. At eto nga ang simula ng kauna-unahang kumpanya ni Rosenberg na tinawag niyang Industrial Lunch and Services Company. Naghanap siya ng mga pabrika na wala pang kantin at dito niya ipinwesto ang kanyang mga mobile food truck para magtinda ng mga pagkain at inumin sa mga manggagawa. Magiging matagumpay ang kumpanya na isa sa mga unang nagpakilala ng negosyong mobile catering. Sa loob nga lang ng maiksing panahon ay mas lumaki pa to na umabot pa sa 200 ang mga pinapatakbong mobile food truck. Isang oportunidad na naman ang naisip ni Rosenberg nang mapansin niya na kalahati ng benta nila ay galing sa kape at donut. Kaya noong 1948 ay nagdesisyon siya na magbukas ng isang coffee at donut restaurant sa Quincy, Massachusetts na tinawag niyang Open Kettle. Gaya ng unang negosyo ay naging matagumpay din ang restaurant ni Rosenberg pero hindi siya masaya sa pangalan nito. Kaya makalipas lang ang 2 taon noong 1950 ay pinalitan niya ang pangalan nito sa kilala na natin ngayon na Dunkin Donuts. Pero bakit nga ba Dunkin Donuts ang napili niyang pangalan? Sa totoo niyan mga kasangkay ay ang arkitekto talaga ni Rosenberg ang nakaisip sa pangalan. Nakuha ng arkitekto ang inspirasyon dito sa ideya ng pagdadunk o pagsasawsaw ng donut sa kape na madalas ginagawa ng mga customer nila noon. Naging matagumpay ang Dunkin Donuts at nakilala dahil sa kanilang tinitinda na 52 varieties ng donut. Sa loob ng 5 taon ay nakapagdagdag pa ng 5 tindahan si Rosenberg. At para mas maparami pa ang mga tindahan ay binuksan niya ang pinto ng Dunkin Donuts para sa franchising. Ito yung mga panahon mga kasangkay na hindi pa ganon kasikat at respetado ang pagfa-franchise. Pero sa kabila nito ay sumugal si Rosenberg. At dahil nga sa franchising ay nagpatuloy pa ang pagdami ng Dunkin Donuts na nagkaroon na ng 100 restaurant noong 1963 at umabot pa ng 1,000 noong 1979. At para mabago ang paningin ng mga tao sa franchising ay itinatag din ni Rosenberg kasama ang iba pang mga negosyante ang International Franchise Association o IFA noong 1960. Ito ang magbibigay daan sa pagsikat at paglaki ng franchising
na mas lalo pang papasikatin ng mga kumpanya gaya ng McDonald's at KFC. 1973 nang unang ipakilala ng Dunkin Donuts ang Munchkins na magiging isa sa pinakasikat nilang produkto. Ito yung mga panahon na mano-mano pa ang paggawa ng donut at para magawa ang malasingsing na hugis ng donut ay binubutasan to sa gitna ng mga panadero. Noong araw ay itinatapon lang nila ang mga sobrang piraso ng dough na galing sa butas ng donut. Hanggang sa maisip nila na para di masayang ay gawin na rin nila tong maliliit at pabilog na donut na tinawag noon na donut holes. At para mas lalo pang ma-market sa tao ang mga binibenta nilang donut holes ay nagdesisyon ang Dunkin Donuts na tawagin itong Munchkins na kinuha nila sa sikat na pelikula na The Wizard of Oz. Ang mga Munchkins ay ang mga maliliit na taong nakatira sa Munchkin Land na sumalubong sa bidang karakter na si Dorothy. Ginawa talaga ng Dunkin Donuts ang Munchkins para sa mga bata. Pero di magtatagal ay sisikat nga ang maliliit na donut hindi lang sa mga bata kundi pati na rin sa mga matatanda. At mula nga noon hanggang ngayon ay isa na ang Munchkins sa pinakakilalang produkto ng Dunkin Donuts. Kayo ba mga kasangkay? Mahilig din ba kayong kumain ng Munchkins? Anong flavor nito ang pinakapaborito nyo? Paki-share naman sa comment section sa baba. Binuksan ng Dunkin Donuts ang una nilang shop sa Pilipinas noong 1981 sa Quad Park na ngayon ay Park Square sa Makati. Dinala to ng kumpanyang Golden Donuts Incorporated na siyang nagmamay-ari ng master franchise ng Dunkin Donuts sa bansa. At mula nga nun ay tuloy-tuloy na ang pagdami ng mga Dunkin Donuts hindi lang sa Maynila kundi maging sa ibang parte ng Pilipinas. Unang nagsimula ang expansion nito sa labas ng Metro Manila noong December 15, 1986 nang buksan ang kauna-unahang shop ng Dunkin Donuts sa Fuente Osmeña sa Cebu. Nagtuloy-tuloy pa to nang buksan ang Dunkin Donuts sa Lemquet Kai Mall sa Cagayan de Oro City noon namang November 20, 1991. At sa loob nga ng mahigit 4 na dekada ay Dunkin Donuts pa rin ang pinakamalaking donut chain sa bansa. Kaya sigurado na kahit saan kayo magpunta ay may makikita kayong tindahan nito. Mas makikilala nga sa atin ang Dunkin Donuts bilang pasalubong ng bayan na may kasama pang theme song na siguradong narinig nyo na. Dunkin Donuts, ito ang pasalubong ng bayan. Freshly made donuts, iba't ibang pagpipilian. Dunkin Donuts, hinihintay ng buong pamilya. Basta tuwiran na huwag kalimutan na mag-Dunkin na. Ang Dunkin Brands ang holding company na nagpapatakbo sa Dunkin Donuts, Mr. Donut at Baskin Robbins. At noong 2018 nang i-anunsyo ng kumpanya ang pagpapalit ng pangalan ng Dunkin Donuts kung saan ay tatanggalin na nila ang salitang donuts sa sikat na brand name. Noong 2006 ay nasubukan na nilang gamitin ang pangalang Dunkin sa kanilang tagline na America runs on Dunkin. At dito nga nila unang napansin ang positibong reaksyon ng mga customer sa mas pinaikling pangalan. Isa pa sa mga dahilan ay ang tumitinding kompetisyon sa industriya ng coffee and breakfast. Nais ng kumpanya na makilala ang Dunkin hindi lang sa kanilang mga donut kundi maging sa iba pa nilang mga produktong inumin. Lalo na at 60% ng kanilang sales ay galing sa kanilang mga beverages gaya ng kape. Sa mas simple at modernong pangalan ay umaasa ang kumpanya na mananatili silang relevant sa kanilang mga customer. Kayo ba mga kasangkay? Ano ang masasabi nyo sa bagong pangalan ng Dunkin Donuts? Hanggang ngayon kasi ay masanay pa rin talaga ako na tinatawag sila sa dati nilang pangalan. Pero naiintindihan ko rin naman na ginawa lang nila to para mas makasabay at hindi mapag-iwanan sa kanilang industriya.
Sa ngayon ay pag-aari na ang Dunkin ng Inspire Brands matapos nitong mabili ang Dunkin Brands noong 2020 para sa halagang 11.3 billion US dollars. Kaya maliban sa Dunkin ay pag-aari na rin ngayon ng Inspire Brands ang Baskin-Robbins at ang Mr. Donut. At alam nyo ba mga kasangkay na magkamag-anak ang founder ng Dunkin Donuts at Mr. Donut? Naging business partner at magbayaw si William Rosenberg at Harry Winokur. Pero hindi nagustuhan ni Winokur ang plano noon ni Rosenberg na pasukin ang franchising. Kaya ibinenta ni Winokur ang kanyang shares sa Dunkin Donuts at noong 1956 ay nagtayo ng sarili niyang donut company na tinawag niyang Mr. Donut. Ang South Korea ang pinakamalaking international market ng Dunkin na nagdadala ng 40% ng international revenue para sa kumpanya. Wala ka namang makikitang Dunkin Donut sa Spain dahil mas kilala to sa pangalang Dunkin Coffee. Ayon sa isang survey na ginawa sa Amerika, ay maraming Amerikano ang mas gusto ang kape ng Dunkin Donuts kumpara sa ibang sikat na coffee chain gaya ng Starbucks. Isa rin siguro to sa rason kaya tinanggal nila ang salitang donut sa kanilang pangalan. Meron ding Dunkin Donut Black Card na ipinamimigay para sa mga loyal customer ng brand sa Amerika. Sa ngayon nga ay patuloy pa rin ang tagumpay ng Dunkin Donuts o Dunkin na mayroon ng 12,900 tindahan sa 42 bansa. Isa rin to sa pinakamalaking coffee at donut shop chain sa buong mundo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Dunkin Donuts? Paki-share naman ng mga kwentong Dunkin ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.